kultura, paniniwala at pananakop, pagpapalaganap ng bagong relihiyon. Ito ang kwento ng ating kasaysayan at koneksyon sa mga Malay, pati na ang pag-angat ng Islam sa rehiyon. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Mahigit sa 2,000 taon na ang nakakalipas, ang India ay nakalikha ng isang kamangha-manghang sibilisasyon na merong malalaking mga syudad na gawa sa bato, magagandang mga palasyo, isang buhay na kamangha-manghang luho ng isang maayos na sistemang panlipunan at pampolitika. May sariling writing system na kilala bilang Sanskrit at 2 relihiyon, Brahminism at Buddhism, ang itinatag na siyang dominant religion ng Tibet, China at Japan. Ang mga taong gumawa ng sibilisasyong ito ay kilala bilang ang mga Hindu. 1,500 taon nang nakalipas, kumalat ang Hinduism sa iba't ibang bahagi ng Southeast Asia tulad ng Burma, Siam, Khmer at Java. Malalaking syudad ay itinayo sa mga lugar na ito, kasama na ang mga magagandang templo at malalaking ribulto. Kahit sa panahon ngayon ay makikita pa rin ang mga natira sa mga syudad na ito kahit kinain na ng vegetation at gubat ang karamihan sa mga ito. Ang makapangyarihang sibilisasyon na ito ng mga Hindu ay naitatag rin sa Malay Peninsula, na kung saan nagkaroon ng malaking epekto sa mga Malay sa lugar, pati na rin ang mga tao sa Pilipinas. Pero sa mga panahong iyon, wala pang naitatag na Pilipinas. At maraming mga salita sa Tagalog na ang pinagmulan ay ang Sanskrit, pati na ang sistema sa panunulat ay na-develop mula sa alphabet na ginagamit ng mga Hindu sa Java. Ilang daang taon nang lumipas, isang malaking pagbabago ang nangyari dahil sa paniniwala at relihiyon. Na dumating sa mga Malay, isang pagbabago na merong malaking epekto sa rehiyon at nakatadhanang magbago sa events sa hinaharap. Ito ay ang conversion sa Islam. Sa lahat ng relihiyon, ang Islam ang pinakahuling umangat sa mundo, na kung saan napakayaman sa kasaysayan ng pananakop at kultura. Ang relihiyong ito ay itinatag ni Muhammad, isang Arabo na ipinanganak noong 572 AD, at sa mga panahong ding yon, ang Christianity ay well established na sa buong Mediterranean at halos sa buong Europa except sa Scandinavia. Sa mga panahong ding yon sa Arabia, ang mga tao doon dati ay sumasamba sa mga ribulto at anumang mga idols. At si Muhammad ay isa sa mga magagaling na propeta na umangat sa time na yun. Sa lahat ng natutunan niya sa Hebraism at Christianity, or narinig ba niya, dahil ang mga relihiyong ito ay well established na, kasama na ang kanyang panalangin, na pagtanto niya na iisa lang ang Panginoon ang makapangyarihan sa lahat ang maawain, at sa kanyang paniniwala ay paniniwalaan din ito ng lahat ng tao. Dahil dito na-inspire si Muhammad at naging magtuturo at propeta. At sa huling parte ng kanyang buhay, na-convert niya ang mga tao sa Arabia sa kanyang itinatag na relihiyon, na siyang magsisimula sa pananakop ng mga Arabo sa rehiyon na mas kilala ngayon sa kasaysayan ang Arab Conquest or Muslim Conquest.
ang mga sundalo ng mga Arabo sakay sa kanilang mga kabayo ay puno ng paniniwalang makukonvert nila ang lahat ng tao sa mundo sa pamamagitan ng pananakop, kaya sila ay tagumpay sa kanilang ginawa sa loob lamang ng 100 taon. Nakipaglaban ang mga Muslim sa mga Kristiyanong Imperyo Romano ng Byzantium sa Judea, Syria at sa Asia Minor, ang mga sagradong lupain kung saan dating namuhay si Jesus at nagturo ng salita ng Diyos, pati na ang mga bansang pinuntahan ni Apostle Paul at iba pang apostoles kung saan itinatag nila ang Christianity ay sinakop ng mga Muslim. Umabot ang mga Muslim sa northern coast ng Africa, sinakop lahat ng mga natitirang probinsya ng dating Imperyong Romano, at sa mga panahong 720 AD, tinawid nila ang Europa at sinakop ang Iberian Peninsula na mas kilala na ngayon na Espanya. At sa sumunod na 800 taon, ang mga Kristiyanong Kastila ay nakipaglaban sa mga Muslim sa kanilang bansa para mapalayas sa mga mananakop, pati na ang kanilang relihiyong Islam sa Europa, na kilala na ngayon sa kasaysayan ang Reconquista. Pero hindi lang sa kanluran pumunta mga Muslim sa Africa at Europa, kundi pati na sa silangan. Ang mga Arabo ay magagaling maglayag sa karagatan, sila din ay mga explorers at mangangalakal. Naglayag sila mula sa Red Sea pababa sa mga baybayin ng Africa hanggang sa Madagascar at eastward papuntang India, kung saan meron silang settlements sa mga baybayin ng Malabar at Coromandel. Ang mga Arabong ito na galing sa India ay naglayag naman papuntang Sumatra para makipagkalakal, dala ang kanilang relihiyong Islam, habang ang mga tao naman sa Sumatra, ang mga Malay, ay nagpa-convert kaagad sa Islam sa mga taong 1250 AD or mas maaga pa dahil sa kanilang trade sa mga Arabo. Nang dumami na ang Muslim sa lugar, isang makapangyarihang Muslim-Malay settlement ang itinatag sa western coast ng Borneo around 1400s. Ang mga nitibong naninirahan sa lugar, ang mga Dayaks, isang tribo ng mga Malay, ay tinalo ng mga Muslim at sinakop ang ilan sa kanilang lugar sa bandang baybayin. At sa mga baybaying ito ng Borneo, maraming mga mangangalakal at adventurers ang dumating sa lugar mula sa karagatan ng Pilipinas. Ang Muslim population sa Mindanao at Hulu ay galing sa mga migration ng mga Muslim Malay na mga misyonaryong traders na siyang nagtatag ng colony sa Borneo. Pero mga Maguindanao at mga Alianon Moros ay mga descendants na mga lumad sa lugar tulad ng Manubo at Tiruray na na-convert sa Islam ng isang Malay Arab na dumating sa lugar. Ang tradisyon ng Maguindanao Moros sa kanilang conversion sa Islam ay galing kay kabunsuan, isang native sa Johor. Ang kanyang ama ay isang Arabo habang ang kanyang ina naman ay isang Malay. Pumunta siya sa Maguindanao, kasama niya ang kanyang maraming followers at nagturo ng Islam sa lugar, at mula sa kanya ang mga dato sa Mindanao ay maiuugnay na galing sa kanya ang kanilang bloodline. Mula naman sa kanyang ama na si Ali, si kabunsuan ay descendant ng propetang si Muhammad. Pati na ang mga dato sa Maguindanao na hanggang sa panahon ngayon, sila ay naniniwala na ang dugo ng propeta ay nananalaytay sa kanilang mga ugat. Ang Islam ay lumawak at dumami sa panahon ng pagdating ng mga Kastila sa Pilipinas. Ang mga Muslim ay meron ng foothold sa Manila Bay. Ang kanilang pagkalat ng relihiyong Islam sa arkipelago ay nahinto
dahil sa pagdating ng mga Europeans, isang nakakamanghang coincidence na kung saan ang mga Kastila ay nakipaglaban sa Muslim sa loob ng 800 taon sa kanilang bansa para makuha nila itong muli ay nakaharap naman nila ito sa kabilang bahagi ng mundo sa Pilipinas. Dahil galit na galit ang mga Kastila sa mga Muslim sa pagsakop sa kanilang bansa, kaya tinuloy nila ang kanilang digmaan sa mga ito dito sa ating bansa. Dahil ang mga Kastila rin ang pinakamortal na kalaban ng mga Muslim sa magkabilang bahagi ng mundo. Ang mga kalabang Muslim ng mga Kastila ay tumawid mula sa Morocco na kilala sa tawag ng mga Moors or Moros, na siyang itinawag din ng mga Espanyol sa mga Muslim sa Pilipinas, at hanggang sa ngayon, ito pa rin ang tawag sa kanila. Mula sa mga Negritos at kanilang paniniwala sa mga Anito at iba pang mga tribong Malayans na nag-migrate sa iba't ibang isla, dala ang sinaunang relihiyon nila na galing sa mga malalaking imperyo ng Hindu sa India at Sumatra na nagbigay ng malapit na koneksyon sa bawat bansa sa Southeast Asia, mula sa literature at sa kultura, at hanggang sa dumating ang mga Muslim sa lugar na siyang nagpatuloy sa conversion at connection ng mga Malay. Hindi naging Muslim ang buong kapuluan ng ating bansa dahil pinigilan ito ng mga Kastila nang sila ay dumating sa Pilipinas. Kung hindi dumating ang mga mananakop, siguro tayong lahat ngayon ay Muslim na, tulad ng Indonesia. Hanggang dito na lang, at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.